Samantala, ang atin na mga good news. Higit 1,000 mag-aaral sasabak sa Pangasinan 2 Division Meet sa Mangaldan National High School. Alamin ang detalye sa good news ni Idol Maya. Handang-handa na ang mga student athletes dito sa Mangaldan National High School para sa Division Sports Tournament ng DepEd Pangasinan 2 Division na nagsimula nitong Biyernes, November 7, 2025. Sa opening ceremony ay masiglang lumahok sa parada ang bawat delegates, dala ang matamis na ngiti at ang pangako ng katatagan para maiuwi ang panalo. Bagamat naantala ang pagsasagawa nito mula sa orihinal na petsa noong nakaraang Oktubre, ay kitang-kita pa rin ang kahandaan at kagalakan ng mga manlalaro para sa sports event na ito. Nag-training po kami ng mabuti, tsaka po nagtiyaga kahit po pagod na. Tsaka po, hindi po namin dinadaya yung training kasi po gustong-gusto po talaga namin manalo. Samantala, pinaghandaan rin ng Mangaldan National High School ang larangan ng track and field at isinaayos ang kanilang oval na formal na pinasinayahan nitong Oktubre lamang. Ayon sa punong guro ng Mangaldan National High School na si Sir Eduardo Castillo, humigit kumulang 1,000 mga estudyante ang kalahok sa naturang sport event. Humigit kumulang 1,000 ang ating mga inaasahang mga atleta na lalahok nitong 2025 Division Sports Club Tournament. Yan. Ano naman po yung mensahe natin sa mga manlalarong ito, sir? Well, of course, inaasahan po natin ang fair play, ang respeto, at syempre ang pag-celebrate ng tagumpay ng ating mga mananalong mga atleta ngayong Division Sports Club Tournament. Sana nga lang po ay maging maayos ang ating pong idaraos na palarong ito. Ito ay para naman po sa ating mga manlalaro dito sa Pangasinan Division 2. Yan po ang ating good news para po sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.